Hi guys. Dumating na nga pala yung order ko sa Lazada. Guess nyo kung ano ito. Face mask. Face disposable mask. So nag-order ako sa Lazada ng 5 box. Kasi nakuha ko to siya. 99 pesos lang po. 50 pieces. So may shipping fee pa. 1,375 yung nabayad ko dun sa Ninja Van. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So, buksan na natin kung maayos ba tong face mask na to. Naka-bubble wrap pa siya, ha? So, Anissa L. Damang. So, pangalan ko talaga, no? Okay. Ito, 1,372 yung nabayad ko. Face mask. Maligya ka? No. Sana, i-share dire? No. Sana. Nag-unboxing lang po. Ay, ano, ang pangit niya. Hindi pala 5 bucks, 2, 4, 6, 8, 10 pala, 10. 10 yung order ko. Naku, pangit yung carton siguro sa carton. Pero okay na rin. So, mag-open tayo ng isa. Legit talaga to, guys. Tingnan natin. Hindi ka maligya? Compare nga natin dun sa isang nabili ko. Sa? Ito. Nice na siya, te. Ha? Nice. Dili, uy. Ito, una kong order. Ito, ganitong klase. Yung isa. So, magkaiba sila, no? Ito, bili ko nito, 250 ata. Hindi ka na eh. 99. Pero may shipping fee pa. Ay, parehas lang. Tanong ko ano. Parehas lang siya, guys. Ayun, te. So, Gusto mo silang buko eh? Mag-vlog. 10 bucks. 10 bucks siya. 1,372 lang yung na-order. Yung na-order ko. Ano yung nabayad ko pala. 50 pieces. So, mag-order na kayo sa Lazada, guys. Kasi sa ibang seller, mahal. Okay. Zonka Corporation Disposable Face Mask. Grabe, expiration niya 3 years. Do not use while sleeping. Lisod po na, matulog ka, mag-face mask. So, thank you for watching.